kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Diego! Diego! Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Nicole Ayala! Nicole Ayala! Nicole Ayala! Nicole Ayala! Shoutout sa lahat ng mga kabisyo nating estudyanteng umaasang walang pasok! Nakita ko si Princess marunong na mag-type ng note sa IG. Mhm. Nakita ko nagtagalog, nakalagay, sana walang pasok bukas. Pero, ewan ko, na-shocked ako nung pag-gising ko. Ang daming news, like Las Piñas area, Mandaluyong area, na talagang lumubog. Oo, kagabi. Kagabi, nakakaloka. Umuwi ako, di ba, nag-out ako ng alas 7, nakauwi ko ng bahay mag-alas 11. Oh my God. Imagine. Kakaiba. Grabe. sa may saang banda yung traffic doon na sa Cavite area? Kasi medyo malakas sa Cavite, kaya iba't iba yung Actually, level ng ulan. Ang Cavite ngayon, ito makaka-relate mga taga Cavite, pag uwi mo pa lang, pag dito pa lang sa may intersection dyan sa may Baklaran, pagpasok mo pa lang traffic na kasi ginagawa yung gilid ng expressway. Okay. So, siksika na. Pagdating mo na naman ng Aguinaldo, may kalsada namang mahabang ginagawa. Oh, so hindi lang dahil sa ulan. Hindi lang dahil sa ulan. Dumagdag pa yung yun. ulan. Oo. Mga sasakyan uwing-uwi na, yung pagod na, kinakain na yung buong linya, yung palabas ng Maynila, isa na lang yung nakakadaan. Bottleneck na. Oo, bottleneck na talaga. Nakakaloka. Ayaw natin ng bottleneck. Gusto natin ng bottle of gin. Ganyan. Grabe sa alas 11. Gutom ka na nun. Kaya nga sabi ko masakit na yung paa ko. Tsaka masakit na yung paa mo. Hindi, mas tinitingnan ko yung hindi ko iniisip yung paa ko tsaka yung gutom. Mas tinitingnan ko yung gasolina ko. Oo, correct. Totoo din. Nakaka-stress. Alam mo kapag ganyan, iisipin mo talaga, parang paano ko ba titipirin to? Kasi sa akin, ilang beses na yun nangyari before, nung ako pa yung lagi nagmamaneho, na hindi ako, hindi laging busog yung yung gas tank ko Talagang laging sakto lang. So pag mga ganyan na may pangmalakasang matinding traffic, nakikita ko naka-empty na, magpapatay muna ako ng aircon. May tulong ba yun? Pag pinatay mo yung aircon? Medyo oo, kasi medyo naman ang consumption mo. Di ba? Kahit papaano. Tsaka lots and lots of dasal. Ayan, yung nakaka-stress, mas mataas pa yung level ng temperature ng sasakyan. Correct! Kaysa sa gas tank mo. Nakakaloka! Ay nako, ang intense talaga ng mga nangyayari sa kalsada. Ano bang worst na nangyari sa'yo na nasa kalsada na sa sasakyan? Yung yung kotse yung dinadrive ko na akala ko kaya. Baha. Baha. Kasi may mga nauna naman na parang kasing laki mo, sedan. Sedan din, pero grabe talaga. Nakatawid. Alam mo, malakas naman yung aircon, pero yung literal na pinagpawisan ka na malamig. Sabi ko, hindi ko na ulitin to. Yung wala ka ng choice na babalik kasi pag umikot ka, mas mahirap. Mas malalim sa gilid, kaya sa gitna na ako dumadaan. Di, tsaka kapag ka ganun, di ba, hihintayin mo may dumaan na sasakyan para makasumunod ka agad. Yun. Di ba? Totoo yan. Naranasan ko yan. Kaya nga, alam mo yung dyan sa may Bonnie Circle, hindi ko alam ko dyan sa Mandaluyong, makakarelate naman yung mga taga-Mandaluyong. Alam ko hanggang ngayon bumabaha dyan. Dalaga pa po ako. Bumabaha na dyan hanggang ngayon na dalang-dala na po ako. Balita ko, may pag-angat pa rin ng tubig dyan. Diyan ko na-experience yung ganyan Yung ganun din, Jegs, yung na-experience mo na parang nakadaan naman yung kotse. Parang feeling ko naman, kumpara sa kasi yung kotseng dumaan na una, luma din naman yung dinadrive ko sa sakyan nung dalaga pa ako Pero parang kung palumaan din lang, mas luma yung kanya pero kinaya niya. So sabi ko, lakasan lang talaga ng loob to. Alam mo, Jegs, literal na nararamdaman ko yung tubig. Yung parang, tsaka ano siya? Sa ilalim. Tapos yung namamatay-matay yung ilaw, headlight mo. Tapos
Tapos yung mga tao nakatingin na lang sa'yo kasi hinintay ka na lang lumutang. Nakaka-lurk, nakaka-stress. Totoo. Alam mo, sobrang stress kaya nga hindi mo din talaga alam saan ka lulugar kung okay pa rin ba ang mag-commute versus yung meron sasakyan. Kasi sa totoo lang, pag nag-commute ka, wala kang isipin na maintenance Tama. Wala kang isipin na parking. Yes, Hindi mo issue yan, di ba? Although, comfortable ka talaga kapag meron kang sasakyan. Pero pag may sasakyan ka talaga, hindi ka na comfortable kung sabi mo nga, Jex, mas mataas pa yung temperature mo kesa sa gas mo. Nakakaloka! Nakaka-lurks. Meron ako isang experience sa isang sasakyan ko luma dati na para sa akin na natatandaan kong worst talaga is yung busina niya hindi tumigil. Mula dito sa station hanggang nakarating ako ng Mandaluyong. Parang gagi akong galit. Alam mo naman kapag nausok kasi dati yung parang yung mga kotse sineset up, di ba? So pinapalitan mo yung tunog ng busina, ganun. So yung busina ko pang truck, yung Yan pa yung time na nagsumasali ka sa mga car clubs. Correct. Kasi ganun ka ng mga boys. Yes! That was the time. So yung sasakyan ko, lumang sasakyan. Tapos syempre, yun nga, dahil kasali nga ako sa car club noon, ang ginagawa ng mga kasamahan ko, syempre tinuturo. Ina-upgrade nila. Tinuturo nila kung ano yung mga pwedeng i-upgrade, ganyan. So at isa sa mga upgrade, yung busina na tunog ng truck. So the whole time, dumadaan ako ng flyover. Tapos may bubuti kong dire-diretso yung yung sasakyan. Hindi. Nabi na bubwisit sa'yo. Gusto ko maglabas ng banner, sabihin sira pa yung sasakyan ko. Intindihin niyo ako. Ayan. Naalala ko rin din yung sasakyan. Yung tingin ko yun yung pinaka-worst. Yung sasakyan ni Sir Jojo na kinuha ko. Di ba? Medyo luma-luma. So sinasabi mo ba ang binenta sa'yo sasakyan? Hindi, parang siyempre may edad na. So yun yung ginagamit ko. Well, gano'n naman po talaga kapag ang sasakyan ay second hand. Nasa Gateway ako noon, nag-host ako sa PBA. Pag uwi ko, hindi ko alam siguro baka sa fuel injector niya na alam mo yung usok niya na itim, as yung literal yung buong parking, ang dilim-dilim na. Pauwi ako ng bahay, ang itim-itim ng usok ko talaga. Buti gabi nun, kasi hindi ka hinuli. Kaya nga kasi kung umaga yun, wala na. Hindi nahihiyan ako apakan sila niya doon kasi every apak mo talagang itim yung lumalabas. Grabe, no? Madami palang mga kasunod mo ang nangulangot kinabukasan na maitim. Oo, as in hindi lang siya yung parang kulay as in itim talaga. Ano yun? Dahil yun sa diesel kasi, yung fuel injector niya parang hindi na nagmamatch kasi may matching yan parang gano'n. So pinaayos ko rin din naman eventually. Correct, pero kinabukasan. alam mo yung hiyang-hiya ako, nagdadrive ako. Magka-level sila ng nagbubusina yung sasakyan mo. Meron pa akong isang nangyari sa akin. Paakyat na event. Paakyat yung Hello Kitty kong sasakyan, kung natatandaan nyo po yun, no? Kahit cute po siya sa labas, ang dami niya pong sakit sa loob. Sa katotohanan po, ang dami niyang sakit. So syempre, paakyat ako ng rampa sa isang hotel. Ano saan ba yun? Dusit yata. So, rarampa ka paakyat. Walang makakadaan na sasakyan hanggat hindi ka diba? Parang one way lang siya. Doon ako namatayan ng makina. Grabe kasi yung halukay ng tiyan ko. Hindi ko mawari kasi nagkukos na ako ng traffic. Ay nako talaga. Ang tama ba ang matik hindi pwedeng matulak? Hindi. Hindi siya natutulak. Tutulak na, pero matutulak mo siya pero hindi mo mapapandar true tulak. Ayan. Parang ganun. Hindi katulad ng manual, di ba? Na parang pwede mong kadyutin. Kadyutin, di ba? Kasi na-experience natin yung kakadyutin tapos makakaandar na, di ba? Yun din yung isa sa mga worst. Kakaiba talaga. Prayers talaga. Lord, please, paganahin mo kahit maigilid ko lang. Kasi natatandaan ko yun, parang nagdasal talaga, Lord, please, paganahin mo kahit maigilid ko lang. True enough, gumana siya para maigilid ko lang. Tapos nakiusap na lang talaga ako kasi magsa-start ng event. So the whole time nandun siya. Yung ang arte-arte ng labas niya. Pero sirain talaga siya. Ay, meron din akong experience sa ganyan.
Ayun kami pong mga hindi nakakabili po ng brand yun na sasakyan. Madaming kwento. Ayun din yung Toyota ko na small body na binili. Kasama ko pa nun sila Beauty, Ayan. sila Hansa, sila Totoy. Yung mga mga tropa. Oh. So, kasi dahil nga luma, akala ko naman okay pa yung gas ko. Yung tawag dito, yung gauge niya. So, yung alam mo yung sa Longos, yung pa Cavite, yung paakyat na tulay, dun pa namatayan. Akala namin nawala ng battery. As in nawala kuryente. Kasi namatay. So, ang ginawa, may tumulong na nagja-jumper, hindi pa rin maano. So, ang ginawa namin, tinulak namin pataas ang tulay. Buti na lang may gasoline station dun sa baba. Na pwedeng parkan. Nung chinek, sir, wala na pong gasolina isa. Grabe, no? Nakakaloka! Ang dami po talaga natin mga ganyang klaseng experiences kapag alam mo na, second hand ng sasakyan. Maski naman brand new eh. Nangyayari din naman. Hindi naman po ito talaga. Pero mas marami lang talagang kwento yung mga may second hand na mga sasakyan. Kasi yung mga dating sakit niya, ikaw ang magamana nun eh. Meron pa nga yung kay Sir Jojo uli. Dati namin boss yun. Sabi ko, nag-i-start. Bago ako matulog, tinatry ko, nag-i-start. Ayos na yan. Pagising ko na madaling araw, hindi siya magsastart. Ayaw na mag-start. Bakit ganun? Meron ako naging sasakyan na ganyan. Magsastart, makaka-andar ka ng matiwasay kung mga 30 minutes muna pa siyang paiinitin. Nakakaloka. Ay, ramdam na ramdam ni Manong driver yung mga pinagdadaanan sa kotse. Alam namin yan. Kaya, Mamang Chuper, malapit nang magbalik ang favorite na promo ng mga Chuper. Yan. Saktong-sakto. Ang ating Love Knows No Boundaries promo, paparating na. Pero alam po namin yan na yung mga ganyang klaseng kaya naniniwala ako na yung mga talyer na, kunyari, mga Banawe, Evangelista, yan. Tsaka yung mga talagang sila talaga yung magagaling, yung mga mekaniko dyan, yung mga nagkukumpuni dyan, sila talaga pinakamagagaling. Kasi sila yung mga nakakasolve ng mga problema tulad yan. Businang hindi tumitigil, itim na usok. Ayan. Naranasan ko ng maputulan ng, ba yun? Tie rod? Tie rod ako yun sa yun. Delikado yun. Oo, sabi ko, bakit Sabi ko, ang lakas ng tunog. Ano kaya yun, diba? Talagang napatunayan na masangmang damo. Matagal mamatay. Kaya ayan. Meron nga sa akin na may time din na may baon ako na oil ng sasakyan. Kasi tumatagas yung So pagdating ko dito, kakarga ako. Pag uwi ko, kakarga. Kaya hindi ko mahanap yung leak. Meron din yung tubig. Kasi nababawasan yung radiator. Sa radiator. Diba? Nag-overheat. Totoo. Nag-overheat. So mayat-maya, lagay ka ng tubig. Tapos mausok, mainit. Diba? Alam natin yung mga ganyang klase mga sakit. Memorize natin yan. Kaya aramdam namin, Manong driver, yung hirap mo dyan sa sasakyan mo. Kaya nga, muling magbabalik yung Love Knows No Boundaries. Ang dami namang mangyayari. Ang daming paparating, di ba? Uy, sabi pala ng asawa ko, i-correct ko daw, hindi daw Mandaluyong, Muntinlupa yung may baha. Ayan. Baka na lang ako kaninang umaga. Muntinlupa, not Mandaluyong. Paranaque South din ata. Park. Basta sa South Park yung medyo matindi yung baha kagad. Grabe ka naman sa Mandaluyong. Ay di, pero kasi kinento ko lang. Pero marami pa rin baha sa Mandaluyong. Kasi si Kajot ay galing dun eh. Sabi niya, pagising niya, nung nagmamaneho siya maputik, ibig sabihin, may part na nagbaha. Ingat po tayo, mga kabisyo, ha? Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion was